Rich family. Ritzma. Again. Ayan si Bulilit and si Dudong. So, taxi driver. Taxi driver. So, since madami siyang gagawin mamaya sa bahay, iwan muna namin si Savi sa bantay niya. Supposed to be siya yung magbabantay kasi wala siyang work, diba? Kaya lang birthday party ni Bulilit bukas. So, may mga gagawin siyang mangilan-ngilan or madami siguro na bagay sa bahay. And after niyang ihatid si Savi, may kukunin kami na upuan na hiniram ng kaibigan naming Pinay dito nung nag-party sila. So, at least makakatulong yun. Wala na kaming pera pambili ng upuan. Kaya, ayan, kukunin namin. And since naggumawa ako kahapon ng leche flan, diba? Pumunta yung father niya at yung stepmom niya. And bibigyan ko si Jen. So, si Jen, dun niya kukunin yung upuan. Isa sa close friend ko dito sa I will eat it, I Netherlands. think. Oh, no. I will say to him, we should share it. Guys, makileche flan siya. Makileche flan siya, maki-Shanghai siya, lumpia Shanghai, at ayan, kung ano-ano pang Filipino food. And so yun yung mamaya na lang siguro kami magsha-shoutout, guys, kasi It's Mama Gatling, yeah. 2 hours ago ko lang kasi to in-upload na yung video ko for today. Every 6 AM ako nag-upload pala, guys, dito sa Netherlands. Tapos mga 12 noon siya sa Pinas. So sa mga nag-aabang, charot, may nag-aabang. And ayan, mamaya na kami kasi ilan pa lang yung nag-comment. So para medyo madami yung ma-shoutout natin mamaya. And nga pala, ayan, supposed to be 10:30 yung work ko, pero na-change siya ng medyo maaga kasi medyo busy sa work. So, kaya maaga kami ngayon. It's 8:40 na in the morning. So, 8:30 yung start ng work ko and malapit na ako sa work ko. And siguro see you mamaya mga 7 hours or 8, hindi kasi, 9 hours later na, guys. Kasi kung 10:30 ako mag-start until 5, so 7 hours. Ngayon, ayan, maaga kami. So, 8:30 start yung work ko. So, see you 9 hours or 8 hours later. Bye! Bye-bye. Sabi, say bye! Wow! Si Bulilit! Umaano na! So cute. Yeah! Bye-bye! Bye-bye. Wow! 8 hours later. Guys, sinunda ako ni taxi driver at ni Savi. Savi, hello! Ayan. And pupunta kami, before umuwi ng bahay, pupunta kami ng Asian shop. So, may Asian shop dito sa Breda, Amazing Oriental. Bibili ako ng, sabi sa pansiton, guys. Bibili ako ng bihon, ng kung ano-ano. Ano pa ba? Basta mga Filipino food. Para bukas. Oh my gosh. It's 5:12 na ng hapon, guys. Tapos magta-travel pa kami papunta ng bahay. So siguro mga 6:30 kami kasi mamimili pa. So 6:30 kami darating sa bahay. Tapos bonggang paghahanda na para bukas. Oh my gosh. No, it's yummer. The party we make it too for one day. We just have to. Okay. Go to So, wala na tayong magagawa doon. We cannot cancel. Yes, we cannot cancel. So, ayan, Superman and Superwoman ang peg namin mamaya, guys. And where did you go? You didn't want swimming. Swimming pool. Swimming pool? Isn't it? Yeah. Okay. So. Punta sana sila ng lake, guys. Kaso madami ng tao, so hindi natuloy. So, swimming pool lang bagsak. Lake is later. Yeah. Pero, as in, super init, guys. 36 degrees! Oh my gosh. As in, guys, mas grabe pa to sa Pinas, feeling ko. So, and malapit na kami sa Asian shop. Tama na muna ang dakdak. So, maya-maya ulit pagdating namin sa bahay, ayan, i-capture natin yung mga ganap. Bye! Guys, nandito na kami sa Asian shop. Here lang. For sauce. Maybe it's not enough. Sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something
telling me. So, ayan guys. Run, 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 run. Auto, auto. A few moments later. Good afternoon! Ay, good evening na pala kasi magsi-7 na. Say hi, guys! Hi, guys! Ayan, ang bubungad sa amin. Tambak na tupiin. So, oh my gosh, kinakabahan na ako para bukas. Oh, babay ng babay pa rin siya. Oh, unay. Nagkikirasling ka, ah? Naparayaw. Naparayaw. And ito yung pinamili namin guys sa Asian. Pansiton, ito chips, sauce para sa lumpia, vinegar, toyo, and... Waar is de gieter? De wassen. Moet wassen. Hier. Hier. Laat me niet lieken, hè? Nou. Yeah, it's fine. I'm in there, love. Parang ano. Sasayaw ka pa nga eh. Diba your dance? Oh, we're gonna shout out before we forget. We're gonna shout out, love. So, isa-shoutout namin yung mga nag-comment sa last namin na video. Talagang nagsuot siya ng shirt. Ayan, yung may pinagmanahan si Dodong na title, yun yung last namin na video. So, isa-shoutout natin yung unang-unang nag-comment. Ayan, shoutout Thunderjet. Thunderjet Vlog. Thunderjet Vlog. Ben Lanote. Ben Lanote. Lanote. Chen Kuting, hello Sisi. Shout out, Chen Kuting. Chen Chichi. Chen Chichi. Chen Kuting. Chen Kuting. Chen Chen. Kuting. Chen Kuting. Oh my God. Sis, pasensya na sis, ha? Ayan, si Evelyn Buena. Evelyn Buena. And, ayan, babasahin ko yung comment ni Yan Yan Chua. Hi, Day! Kumusta? Taga saan ka, Day, sa Pilipinas? Gusto ko yung mga vlogs mo. Matagal na akong nanonood ng mga vlogs mo. Kaso, ngayon lang ako nag-login sa YouTube. Hihihihi. Kaya palagi na ako nag-aabang sa bagong vlog mo. Pa-shout out. Ayan. So, she is Yan Yan Chua. Yan Yan Chua. Yes. Emmy, oh, this is also new subscriber lang. Emmy Saltaran. Emmy Saltara. Saltaran. Saltaran. Ayan, babasahin ko yung comment ni ni Sis Emmy Saltaran. Hi, hello, new Sabi here from Mandaluyong, Philippines. More power and God bless. Please pa-shout out kay hubby mo, Tita Emmy. Oh, she wants you to shout out her. Emmy Saltaran, again. Emmy Saltaran. Ayan, shoutout din, Guro Food Ventures. Hello, sis. And tinawanan ka pa ni Dudong mo. Goofy din eh. Ayan, love you, many fans. Yes. Crema Enriquez. So, na-shoutout na din siguro namin siya kahapon. Oo, familiar siya. Ayan, makalingaw si Dudong ni Muday. Si baby, makalingaw yung video. Happy family. God bless, guys. Ayan, Jantan. Hello, sis, again. Shoutout again. Kapugi sa birthday boy. Nindot kayo pahiyom. Sabi. Madeski family, shoutout again. Ang kwela din ng tatay niya, sis. Blooming ka, sis. Oh, I'm blooming. Oh my God. Juvie Atilio. Ayan. Sabi niya, happy birthday, Sabi. Pa-shoutout po kay Queen Barbie from Santa Ana. Hello, shoutout sa you, Queen Barbie from Santa Ana. Super best. Hello, sis. Day, kumusta? Ayan. Waray-waray. Pareho nakon, ngahini, Chen Kuting. Sheila's vlog. Kagwapo po sa Dudong gamay. Next heart rub yun ni ba? Charot! Hi, sis Sheila. Shout out. And of course, last but not the least, si Susan Samuntan
person. Ayan, happy birthday, Cutie Savvy. Stay healthy. God bless you. Salamat, sis. And that's all for today. Charot. Sa shout out. So, ayan, si Dudong. What are you making? Gumagawa ng salad si Dudong. Salad Yes. and dumplings. Oh, dumplings. So, yan yung dinner namin for today. Tapos gagawa ako. May in-order ako pala na longganisa from, ayan, Sis Raquel. So, ito yung FB niya sa mga mag-order ng longganisa. Natag ko tuloy si Raquel yung longganisa. Raquel Sigara. Ayan, siya yung pinag-orderan ko lang longganisa. Kasi actually gumawa ko ng skinless longganisa before. Kaya lang gusto ko yung sa kanya kasi may balat. So feel na feel talaga yung Pinoy. Charot, Pinoy longganisa. So ayan yung iulam ko. Dadagdag ko sa ginagawa ni Dudong. And ayan. Dance naman. Dance. That's the man. Nagtatalong isip siya if susundan niya ba ako. Loco. You were dancing. How was that? Darisma dance. Darisma or any dance. Let's do it, son. Okay, stop now. No, you asked for it, so you get it. Now you stop. I have to stop. It's my normal dance. Okay, so ayan. Yan na muna for mamaya-maya guys. Ipapakita namin yung mga ganap namin. So magde-decorate pa ako. Op na daw sabi ni Savi. Kapot! Ay guys, nabigla ako. Inabot kasi ni Savi, hindi ko na ano. Ja, dat hoor. Kan doen. Kiss mama. Kiss mama. Kapot, Savi. Ja. Dan weer hierin. Gosh. We hebben ook geen houten vloer, hè. First we had wooden floor, hè. Dat is meer... Nu gaat het sneller kapot, hè. Deze. Wala na kaming baso guys, ang daming Kapot. nalaglag. Kapon mayroon din. Kapot! Gras kapot! Allemaal scherven. Dit zijn scherven. Natulala si Savi, nabigla siya. Scherven. Oh, Ja, pas op, hè. ano Dat is yung mama, oude ano yung Sabi. papa mama. Miskin na vacuum ha? Ja. Ano di? So kukunin ko May muna Savi yung sa vacuum out. guys, bago may pulutin si Savi. So mamaya ulit guys. I'm still waiting for my longganisa. Ha? Maar je kunt er ook deze proberen. Try. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart. A few moments later. At guys, hindi nga pala ako hindi na ako nakapag-video ng update kanina kasi dahil sa kabisihan ni Inday, nakalimutan ko ng mag-vlog. And meron naman akong ilang lobo na na pump. Tapos kain muna ako ng chips. Tapos nga pala 12 plus na yung oras dito, mag-1 na ata, hindi ko alam anong oras exactly. Nag-caramelize ako guys ng sugar para sa leche flan ko. Ngayon, nanonood ako ng vlog ni Yen. Kasi walang magawa, anong oras na natutulog na yung dalawa. Gusto sana ako antayin ni Wibe. Kaya lang sabi ko, matulog ka na para may energy ka bukas. So, hindi tayo pareho lowbat. Kasi nga, ngayon lang namin napagtanto guys, for the last minute na bakit ba namin pinagsabay yung same day. Hindi naman magkasabay na ano ba yun? Paano ko explain? Hindi magkasabay na party, pero sa isang araw, 2 party. So, sa lunch, pupunta dito yung family ni Wibe, tapos mga around 3, yung mga Pinay naman. So, parang naano kami, ba't pinagsabay namin? So, ngayon lang namin na pagtanto ang pressure at ang stress. Kaya lang, kasi wala na tayong magagawa, so gora na lang. Kaya,
sa stress guys, hindi na ako nakapag-vlog talaga. So, gawa na lang ako nagawa. Yung nagawa ko kanina is yung sa shrimp, leche flan. Tapos yung soup, naggawa kami ng soup para sa ayan, para sa family ni Wibe. Tapos ano pa ba? Bukas bibili si Wibe ng bread. Tapos lumpia Shanghai naman bukas gagawa ko kasi gusto ng family niya. Yun, yung leche flan tsaka Shanghai, gusto yun ng family niya. So yun yung gagawin namin. And ayan, magpapansit pa ako bukas. So, hindi ko alam yung gagawin ko kasi nga, diretso. After, di ba, lunch yung family, tapos mga around 3 yung mga Pinay. So, pwedeng mag-abot sila or pwedeng hindi. Pero alam naman ng family ni Wibe na, ayan, may bisita akong Pinay sa hapon. So, ayun, tingnan na lang natin ano yung mangyayari bukas. Pero, ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog ko kasi pagod na ako, guys. Actually, nag-ulit na ako ng pag-caramelize ng sugar. Tapos, after nun, matutulog na ako. Ayan, hindi, steam ko pala muna yung leche flan. Leche flan. So, oh my gosh, na-stress ako. So, ayun na lang muna. Sana hindi magtuloy-tuloy yung stress ko bukas. Pero, ayun, kaya nga sabi ko kay Wibe, umakyat ka na, matulog ka na para hindi tayo pareho, pagoda. Ayan, Haggard Versosa. So, ayan, see you later. Ayan, mga Pinay vloggers na, ayan, pupunta dito bukas. And to my Inday, yan and the Ikat. See you later. And, of course, to Kin, si Stara, and Vina. So, ayun na lang muna for today. Good night, guys. Ay, good morning na pala kasi magwa 1 o'clock na in the morning. And, ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang po if gusto niyo manood ng vlog namin ni Dudong at ni Bulilit. And, don't forget to, ayan, click din po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, manonotify po kayo. Bye!